Mga Kwento ni Thelmo. Katulad ng kwento natin sa Hiwit, ay napakaselan ng kwentong ito. Kaya ang lahat ng mga ginamit na pangalan dito ay iba sa totoong buhay. Nawa ay magsilbi din itong aral para manatili tayo sa malakas na pananampalataya at lalong mahalin natin ang ating buhay. Simulan na natin ang kwento. 1987, Bicol Region, Sorsogon. May isang pamilyang naninirahan sa isang puok doon. Ang ama ay tawagin nating Leandro. Ang asawa niya naman ay Mariel. Sa kanilang 10 taon na pag-iisang dibdib ay nagkaroon sila ng 3 anak na babae. Si Ana, si Ella, at ang ating sender na si Pam. Simple lamang ang buhay nila noon. Ang kanyang ama ay nagtatrabaho sa taniman ng abaka at niyog. May maliit din silang taniman ng palay, kaya wala silang nagiging problema sa kanilang bigas araw-araw. Kapag naman summer ay mais ang tinatanim nila dito. Masipag ang tatay Leandro nila. Kapag wala itong ginagawa tuwing Sabado o Linggo, ay nanghihiram ito ng bangka para makapagpangisda. Madalas ay para magkaroon sila ng ulam araw-araw. At kapag siniswerte, ay nilalako ng magkakapatid ang mga huli nito sa palengke. Minsan, iniihaw nila para ilako naman sa hapon. Hindi din nawawala ang pagiging relihiyoso ng pamilya sa pangunguna ng kanilang tatay. Walang linggo na hindi sila nagsisimba. Tuwing kakain sila, ay hindi nagsisimula ang masaya nilang salo-salo hanggat hindi nakakapagpasalamat sa may kapal. Naalala pa ni Pam na laging may isa sa kanila ang nakasuot ng trahe na puti sa tuwing may espesyal na misa. Pantanggal daw iyon ng mga sakit at para malayo sa kapahamakan. Hindi ko alam kung ano ang tawag ng ganito, mga kagiliw. Pero sa mga nakakaalam ay pwede kayong mag-comment kung ano ang tawag dito. Ang nanay Mariel nila ay isang simpleng may bahay naman. Siya ang tagagising sa tatay Leandro nila ng madaling araw. Nakahain na ang pagkain ng asawa nito para kakain na lamang at dadaan muna ng palaya nila bago dumiretso sa taniman ng abaka at niyog ang kanilang padre di pamilya. Sa tanghali naman ay madalas nagtatalop ito ng bigas o hindi kaya ay nagbibilad ng mga tuyo. At kung may huli ang asawa, ay siya ang tagaluto para itinda sa hapon. Minsan ay umuwi na lamang ng hapon si Leandro at doon na ulit magsasalo-salo ang pamilya. Ang sabi ko nga ay napakasimple ng buhay nila. Niminsan ay hindi pinangarap ng magkakapatid ang magkaroon ng yaman o pera. Masaya na sila sa simpleng buhay nila, sa kanilang mumunting kubo ng mga panahon na yon. Hanggang sa dumating ang unos sa kanilang buhay, nananatiling bangungot sa kanilang magkakapatid. Unti-unting napapansin ng magkakapatid ang pagbabago ng kanilang nanay, na noong mga panahon na yon ay nasa 29 anyos pa lamang. Maaga itong nakasal sa tatay nila dahil na din sa pagpupursige ni Leandro at maayos na pamamanhikan. Siguro ay hindi na rin bago ito sa mga panahon na yon. Kahit 3 na nga ang anak nito, ay hindi pa rin ganun katanda si Mariel na mga panahon na yon. Kaya nga, hindi rin naiwasan ng tukso nang may dumayo sa kanilang mga kalalakihan. Mga kontraktor ito sa pinapaayos na paaralan malapit sa kanila. Noong una ay napansin nilang madalas magbihis nang maayos ang kanilang nanay. Nagluluto ng masarap na ulam kapag tanghali at malaking parte ang nababawas dito bago pa man sila makakain. Minsan ay nawawala ang nanay nila mula tanghali hanggang hapon. Babalik na lamang ito bago pa man makauwi ang kanyang tatay. Minsan ay magigising na lamang ang magkapatid isang madaling araw na nagbabangayan ang magulang nila dahil hindi nakagising si Mariel para magluto. Naging usap-usapan sa lugar nila ang kanyang nanay, na madalas nga ay nakikitang pumupunta sa likod ng eskwelahan kung saan nagkaroon ng temporaryong tirahan ang mga kontraktor. Noong una ay ayaw pa nilang maniwala dito. Ilang beses pa silang nakipag-away sa mga klase nilang nang aasar sa kanila tungkol sa ganitong issue. Hanggang sa isang hapon, nung pauwi na silang tatlo galing sa paaralan, ay naabutan nila ang kanilang tatay Leandro na nakaupo sa kusina at umiiyak. Nilapitan nila ito at niyakap naman sila ng kanilang ama. Kahit bata pa sina Pam noon, ay para bang alam na nila ang nangyari, na mula sa araw na yon ay hindi na nila makikita ang kanilang nanay Mariel. Nakumpirma nga na sumama ito sa isa sa mga kontraktor. Ang sabi nila ay taga Nueva Vizcaya daw ito. Ang sabi naman ng iba ay taga Bohol. Kaya nga nung mga panahon na yon ay madalas din ang punta ng tatay nila sa karatig lugar ng Bohol. Siguro ay nagbabaka sakali na makita at makausap ang kanyang misis. Pero umuwi itong makailang araw na tulala at bigo. Kung gaano sila kasaya ng mga nakaraan, ay ganun na lamang kabilis na parang umikot ng pabaliktad ang mundo nila. Napabayaan na sila ng kanilang tatay. Madalas itong umuuwing lasing. Minsan ay hinahatid ng mga kainuman niya. Tanghali na rin itong nagigising kaya napipilitan ng magkapatid na sila mismo ang tumingin sa kanilang palayan. Kasama ang kapatid ng tatay nila na noon ay kapitbahay lamang nila. Ilang beses na lamang sa isang linggo kung pumasok ang magkapatid. Akala nila ay ito na ang pinakamahirap na pagsubok na mararanasan nila. Pero hindi nila inasahan na magiging bukas ang oportunidad na ito sa mga nilalang na nagtatago sa dilim. Simula nang masira ang pamilya nila, ay nakakalimutan ng tatay nila ang magsimba o magdasal na lamang sa hapagkainan. Kapag naman ang magkapatid ang pupunta ng simbahan o di kaya ay magsisimulang magdasal bago kumain, ay ganun na lamang ang pagkaiwas ng tatay nila dito. Minsan ay napapalo silang magkapatid at sinasabihan na wala nang rason para maniwala pa sa kung ano-ano. Mula noon ay nagsimula nang makaramdam si Pam at ang kanyang mga kapatid ng kababalaghan sa kanilang bahay. Madalas kapag palubog na ang araw ay may mga anino silang nakikita sa gilid ng kanilang paningin. Kapag nililingon nila ito, ay kusang nawawala. Magigising din sila ng mga madaling araw sa mga bulong-bulungan na naririnig nila sa gilid ng kanilang bahay. Kapag naman sinisilip nila ito, ay wala silang nakikitang mga tao. Ilang araw din nilang napapansin na parang wala na sa katinuan ng kanilang tatay. Madalas, bago sila umalis para pumasok at pagkauwi galing sa eskwela, ay iisa lang ang nakikita nilang ginagawa ng kanilang ama. Ang hinahasa ang kanyang itak. Tulala ito habang kinukuskus ang talim ng itak nito sa kanyang hasaan. May mga panahong galit ito at tinatanong sa kanila kung may nakita ba silang nagpuputol ng kanilang tanim na saging o sanga ng kanilang santol. May palagay silang si Leandro din ang gumagawa noon. Pero ang nakapagtataka ay kung bakit wala siyang maalala. Ang akala nila nung una ay nagsisimula ng masiraan ng loob ang kanilang ama. hanggang sa ang kapatid ni Pam na si Ella mismo ang nagkaroon ng karanasan sa itak na iyon. Noong araw na yun ay si Ella ang nakatoka na hindi pumasok para magbantay ng bahay. Si Pam at Ana noon ay kakauwi lang din galing sa eskwela. Sa likod ng bahay ng magkapatid ay may isang balon na igiban nila ng tubig. At ang tatay Leandro nila mismo ang naghukay kasama ng kanyang lolo at mga kapatid. Pagpasok nila sa bahay ay napansin na nga nila agad na wala si Ella. Bukas ang malaki nilang banga na pinupuno nila ng tubig tuwing hapon, kaya iniisip nila na nagiigib lamang ito. Maya-maya pa ay narinig nila ang sigaw ng kanilang tatay. Tumakbo naman agad sila sa likuran kung saan nanggagaling ang sigaw. At doon ay nakita nilang hinahatak ng tatay nilang si Leandro ang kapatid nilang si Ella. Basang-basa ito, na animo ay parang lumusong sa tubig. Tulala lamang ito at namumutla. Agad namang pinakuha ng tatay nila ang magkapatid ng damit at tuwalya para palitan itong si Ella. Nang mahimasmasan ay umiyak na lamang ito ng malakas. Ayon sa nakakita, si Ella daw ay nakaupo lamang sa gilid ng balon. Basang-basa ito at unti-unting nilalapit ang sarili na parang tatalon. Buti na lamang at naagapan ito ng kanilang ama at nahatak agad bago pa man mahulog. Inapoy ng lagnat si Ella. Ang nakakatakot dito ay tumatawa ito habang nanginginig sa lamig. Puong magdamag itong iyak-tawa na hindi mo alam kung ano ba ang nangyayari. Agad namang nagpatawag ng manggagamot ang kapatid ni Leandro. Pagkatapos pakalmahin at mahilot ang bata, ay nag-usap ang manggagamot, ang tatay nila at ang kapatid nito sa kusina. Doon daw ay galit na galit ang kapatid ng tatay nila dahil nga sa naging pagbabago ni Leandro. Ayon kasi sa manggagamot ay unti-unting naaamoy na mga nasa dilim ang depresyon nito at ang pagtalikod nito sa may kapal. Walang imik noon ng kanilang ama at buong magdamag na naroroon at nagbabantay ang kapatid nito. Matapos gumaling ni Ella ay naikwento nito ang mga nangyari noong araw na yon. Ayon sa kanya ay mag-iigib nga siya noong hapon nang bigla na lamang nahulog umano ang itak ng tatay niya na nakasabit lamang sa tabi ng banga. Pinulot niya ito para ibalik sa pagkakasabit. Pero parang hirap umano siyang bitawan ng mga oras na yon ang sinasabing itak. Lalong nanindig ang mga balahibo nito nang may marinig siyang boses ng isang bata na bumubulong umano sa kanyang tenga. Parang sa gilid niya lamang ang kung anong nilalang na iyon, pero hindi niya magawang lumingon. Una ay inutusan siya nitong maglakad papunta sa balon. Wala siyang kontrol na mga oras na yon sa kanyang mga galaw. At para bang iba na ang naghahawak nito. Para siyang nananaginip at nakikita ang sarili niya na naglalakad. Maya-maya pa ay napansin niya na lamang na nakaupo na siya sa balon. At para bang may mga kamay sa ilalim na gusto siyang hatakin at abutin. Pagkatapos noon ay doon na niya narinig ang sigaw ng tatay niya. Hindi pa rin siya makagalaw pero ramdam niyang parang gumaan ang bigat sa dibdib niya. Naging kumbinsido si Pam na may mali nga sa itak na iyon. Dahil nga sa simula pa lamang ay parang wala na sa ulirat ang kanyang tatay kapag hinahawakan ito. Nag-iiba ang aura, nanlalalim ang mga mata nito, at may konting ngiti sa bibig, lalo na kapag hinahasa niya ito. Ilang beses na nilang pinagsabihan ang tatay nila. Humingi na rin sila ng tulong sa mga kapatid nito. Pero nahirapan silang patunayan dahil kapag bumibisita ang kapatid nito ay nagiging normal ang kanilang ama kahit na hawak niya ang itak. Halos hindi makatulog ng maayos sa gabi ang magkapatid. Patuloy pa rin ang naririnig nilang mga bulungan sa madaling araw at mga padaan-daang anino sa kanilang bahay. Akala nila ay ito na ang makakagisnan nila hanggang sa kanilang paglaki. Pero hindi nila inakalang mauuwi ito sa madilim na katapusan. Ilang gabi din nilang nagisingan si Leandro. Umiiyak, tumatawa, na para bang may kinakausap. May pagkakataong mahinahon, may panahon na parang galit na galit. Pagkatapos ay mauulinagan ito ng magkapatid na tatayo sa harap ng kanilang kulambo. Matagal na nakatitig sa kanila at hawak-hawak ang kanyang itak. Maya-maya, iiyak ito at maglalakad palayo sa kanila. Isang umaga ay nagising na lamang sila sa gulo sa labas. Pumasok ang kapatid ng kanilang tatay. Umiiyak ito at niyakap silang tatlo. Nakita sa ilog ang katawan ni Leandro. Wala na itong buhay. May taga ito sa tiyan. Ilang beses na hiniwa ang sarili. Walang ibang naisip ang mga kabarangay nito, kundi ang nagpakamatay ang kanilang ama. Mukha ngang nasarado agad ang kaso ni Leandro, dahil wala din naman itong kagalit. At isa pa, ay nasundan na ang patak ng dugo nito mula sa labas ng kusina nila hanggang sa makarating siya sa Pangpang. Pero hanggang ngayon, ay palaisipan pa rin ang lumabas sa imbestigasyon. Ang kanyang itak na ginamit niya sa pagtaga sa sarili, base na rin sa talim, ay nasa gilid ng balon at ang nakapagtataka ay wala itong bahid ng dugo. At isa pa ay nakita din ng mga nag-imbestiga na ang higaan ng magkapatid ay napaikutan ng asin. Marahil ay nakapagtataka kung ang dahilan nito ay dahil nasiraan ng pag-iisip si Leandro. Pero kung ito ay dahil na rin sa sapi, ay maaaring sinubukan pa ring iligtas ng kanilang ama ang magkapatid para hindi niya ito masaktan. Mga kagiliw, mahalaga po ang buhay natin. Wala ako sa lugar na magsalita dahil sa magkakaibang sitwasyon na pinagdadaanan natin sa buhay. Pero hanggang maaari, kung kaya nating manalig at panatilihing matatag ang sarili laban sa tukso o depresyon, ay maiiwasan natin ang maging sentro ng mga nilalang na nagtatago sa dilim.